Usok. Gila sir. Usok pa. I-RP mo ba na RP mo? Usok pa. Oh, meron pa. Okay. Okay. Oh, talaga meron talaga. So ito guys. Yan na, check engine. Yan, check engine guys. Ayun natin. Ayun. Ayun, nanginginig. Nanginginig guys. Natin ito kung papalampag. Oh, yan o. Oh, nanginginig. Yan. So, ito yan guys, misfiring. Oh, detected. Cylinder 1, random. Pero detected. So, meron sarong problema ito guys. So, kaya pala nagkuha ito guys. Nagkakaroon ng misfiring. Ayan. Okay. Tapos picturean mo. So, yan guys. Kaya pala nagmi-misfiring kasi itong ginamit nila na spark plug. NGK. Ayan o. So, hindi pala maganda yung sunog niya guys. So, ayan. So, subukan natin guys. Papalitan itong ating genuine parts sa ating spark plug. Yan, daw tinanggal natin yung mga spark plug kasi nagmi-misfiring yung number 1 guys. Pala pinala-pala ito ng one guys na kanyang spark plug. Sila na nagpalit guys. Ngayon, itatama natin yung mga spark plug niya para original, para sa kanya. Tingnan natin kung mag-misfiring pa ito. So yan guys. So NGK talaga. Focus me. Ang kuan guys, spark plug. So subukan muna namin ito. Yan. Ito yung original niya, ang spark plug. Ito naman yung replacement. So yan. So magkaiba talaga guys ang kanyang original sa original ito guys. So meron pang kuan dyan. So ito susubok na namin guys. Pang subok namin ito guys. Yan. So palitan na namin. So install natin. Tingnan natin kung mag-misfiring dito guys. Halos may difference ano? Pagka natin yung minute na. Ayan, bawala natin yung asok. Asok. So isa na ang spark plug. Tapos ito natin yung numbers of misfiring number 1. So konti lang naman naging task niya. So ibig sabihin okay naman yan guys. Yan o. Liwanag. So yan. Okay na. So, i-RPM ko. I-RPM mo ha. RPM mo dyan. Ayan. So, observe natin ito guys. Ito. Observe natin guys. Natin guys para. Problema rin talagang problema ito. Ang ginamit na spark plug. So, hindi sila mag-compatible sa ating ignition coil yung binibigay na current. So hindi pwede ito nilagay ng replacement. Kailangan yung original talaga guys. Tatlo ito NGK oh. Mga mura lang ito guys. So di sabay yung sulit. Okay.